Magluto po tayo ng maligoso ngayon. Ito po may salt, pepper, maligoso. Linagyan ko din po ng dahon ng kamote, patis. Nilagyan ko din po siya ng beans, chicken, yung natirang chicken po, sibuyas, bawang, kamatis, at kamote. Yan po, style po ng maligoso. Sana po tayo. Bawang sibuyas. Always first. Yan. Wala po akong bagoong kaya patis po yung nilalagay ko. As usual, nandito na naman po ako sa balcony. Maulan siya. Dito po ako nagluluto kasi ayaw ko po mangamoy sa loob ng bahay. May ulam po sa loob ng bahay. Dito po ako nagluluto sa balcony. Sana po tayo. Tapos po, ilalagay ko po yung chicken. Chicken muna bago yung kamatis. Sunod yung kamatis. Ayan. Sunod na po yung chicken. Iturito ko lang po siya ng konti. Tapos, kamatis. Tulog po yung baby ko ngayon, kaya nakakapag-baby po ako. So, yung chicken po, tira lang po namin ito. Fried chicken po ito. Then, yung patis po nito, kasunod nito, patis. Tapos, yung kamote. Pangkulit po yung maligoso. Kasi ang dali lang kung malito yun. Malambot na po yung kamote. Saka yung beans. So, yan po, linagay ko na po yung patis. Maglalagay lang po ako ng ganitong tubig. Okay na po. Yan. Malambot na rin yung kamote. Okay. So, malambot na po ng konti yung kamote ko. Lagay ko na po yung beans.
Oh, Papa. Si Papa to. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Oy. Kumusta Ay, naman? maligoso. Tulog ka? Tulog siya? Oo. Oy, oy, oy. Ay, ito si mama. Ay, ito si mama. Ay, ano? Ay, ano? Nagluluto.